agtaraken gayem abuyo ang manok. Arot tati kay kayat na hindi na apapros kan amanem na pantuin tupada himaya inwek-wek na't baba. Kaya napagdaksan at damit sugat na nasugatan mismo ating ngana. Anyan anak tuo, tiyak taraken gayem, abuyo ang manok. Galutam pinalagda, simple ag gumarot, tati kay kayat na, binig nga apapros. Na minsan amanem, napankuin tupada, imayagdat nga to, inwek-wek na't baba. Tiyan napagdaksan, at damit sugat na, nasugatan mismo ating ngana. Napanakigaya itigaya intugot ko daytoy bagko naaramatik ko tapnon iti kasta ket mapne kakto kapulaen gayen ta isunag ti kaladto ibing taat ka padaya amakun ko na ket mayaw awagin tipunin umun ko na sumangu ako ma kamabisinday tuirik na em apauk na yen gayem tadya pulos makapasa. I lay them down before you, Lord. All my regrets, all my plans, the joy and the pain, I'm making them yours. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Iti sinuratan ni Matthew 7, iti versikulo nga 5-6 nga ginggana ti 7. Managin si singpet,
Umunapay nga ikatam ti pasanggir iti matam. Ket iti kasta, makakita kanto analawag. Iti panakaikat mo iti puling iti mata ni kabsat mo. Saan nyo nga iti sangwanan. Wino iti nasantuan kadagiti aso. Ket saan nyo tumet nga iti suka dagiti perlasyo. Iti sangwanan dagiti baboy. Dilakit tapayat-payaten da iti kadagiti sakada. Agdawat kayo ket maikan kayto, agsapol kayo ket makasarak kayto, umawag kayo ket mailukatan kayto. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, and Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a blessing sacrifice. Lord, I offer you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a praising sacrifice. Lord, I offer you my life. Thank you, Lord, for this day. We thank you for all the blessings that you've given us. Thank you for the gift of life. Amen. Amen. Hello. Kanya tayo amayin nga sa nga padang umay manindanon dating programa tayo ng Volume 1. Rayaw ni Ilocano. So, binabati namin kayo ng happy Wednesday sa inyong lahat. May 19, 2021. Yes. So, hello sa inyong lahat. And, ayan, binabati namin kayo ng magandang oras, magandang araw, magandang gabi. Sa din naman ayan tayo itangal daw. Nga oras, ayan, magandang araw po at magandang panunod sa programang Rayaw Ni Ilocano. So, makadkadwayo apo iti unig titangatang awan sa bali apo ang naging isang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Awan sa bali apo DJ Klang lamang po. Syakmat apo tayo may sa nga nagwapo na taer nataraki iti Rayaw ni Ilocano, DJ Reventor lamang po. Kaya na syakmat nga apo ting kaya makatakta ko na yun ay makasinsinap al apo. Ayan, makadangdanggay itilas o iti talo nga oras mo't lang apo. Marvin Agne po lamang ang inyong dakilang pinduters. Yes, so binabati namin kayo ng magandang oras at panunood ng programang Rayaw ni Ilocano. Get Yes. kasta karo din kakabsat gagayam ken ng kakabsat Rayaw ni Ilocano. Dawatik karo din nga i-share yon dito nga programa tayon kadagdiya. Bukbuko June nga wow. Yes. Tap no dito nga ang kakadwa agdanggay agragsaken agrarayaw ita nga Nga malem. Yes. So pagyamanan tayo mampay lang dagiti and sharers natin ngayong araw. And syempre, dagiti new followers, welcome po sa programang Rayaw ni Ilocano. And syempre, kahit may manapot agyaman pa lang kadagiti ayan, iti anong tawag dito? Yung nangyaring first year anniversary. Yes. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo at tumulong sa ating first year anniversary. Hanap po nga naging successful ito kung hindi dahil sa mga tulong ninyo. Yes. So, thank you
so much po. Aha. At syempre, maraming salamat po sa mga, ayan, magsasend ng stars o sa mga nagsend na po ng stars. Thank you so much po sa inyong lahat. Yes. And syempre, Mm. pagyamanan tayo karon din dagiti generous ken naayat nga tumulong dito nga programa tayo dagiti sponsor city Rayaw ni Ni Ilocano. Ilocano. Kas kada ma'am, Katichua. From Saudi Arabia. Tita Jo Ramos. Yes, from Switzerland. Remy Mauricio. Yes, from Switzerland. Tita Dina Dominguez. Yes. Mr. and Mrs. Ay, From Switzerland. Mr. and Mrs. Rolly and Ruth Clemente. Yes, from Honolulu, Hawaii. Yes, Sir Raiden Sal. Yes, from Hawaii. Arnel Balvin Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA with love. Hey, Sir Mr. and Mrs. Dominic and Elma Fernandez. Yes, from San Jose, California with love. Kini Sir Fresler Gadja. Jaja from LA, California. And kasamitan kini Sir Paulo Mato of LA, California, California, yes. also. Kini Sir Jonathan Rapacon. From Italy with love. And also, Sir Benny Rafal from Italy with love. Yo. Yan. Kaya kasamitan sa mga taga Singapore natin with love na sponsors. Dita Mindala Siste Alin Dayo. Yes. Ma'am Jacqueline Dukusin. Yes. Tita Gina Abanto Paselo Paselo. from Singapore with love. And Yan. Ma'am Lainey. Ay, sa Baligaya. Sa bali mo datan. Ayan. Siyempre ang sponsor ng ating cellphone and the Hello Blacks. Yan. Tita Lani Acosta. from UK, London. Yes. Mm. Kini Uncle and G. Yes, from. New Jersey. Yan. Ayan. And siyempre kay Ma'am Violeta. Barayuga from Spain. Yes. Kini Ma'am Aisel De La Cruz. Yan, from Portland, Oregon. Yan. Ayun. Kaya kasama din maraming salamat kay Mary Vic Iglesia. Yes, from. Hawaii. Yes. And Tita Marian Kinsay of Toronto. Canada. Kaya kasama din maraming thank you kay Sir Willie. Justo from USA. Yeah. Yes. And ang grupo ti, Manong, grupo iti, Friends Forever straight from the Heart Foundation. Ngay dangdangalon apo dati na nagagat nakapimpin tas unay nga mami tayo, Mami Rosin Alibuyog kan syempre kasama ni Ma'am Judith Judith Ramos. Yes. Yan. And syempre maraming salamat sa sponsor ng acting Keyboard. Yes. And syempre, dagiti Switzerland. Fanatic. The Tres Marias, Tita Jo Ramos. Yes. Tita Dina Duminsil. And Tita Remy. Mauricio. Yan, Yan. nagita po iti nagidonar iti keyboard tayo nga Yamaha PSRS 775 nga manipod iti nga itakit talaga nga handay ni batan iti Rayaw ni Ilocano nga sponsoran. Ken kasama din maraming salamat sa sponsor ng ating wireless microphone. Awan Yes. sa bali dagiti Damayan Malaysia chapter. Ayun. Original. Yes. Ayun. And thank you so much din sa itinaanus nga agpapabulod. Anong tawag dito ng kanyang mga dekalidad na gamgamit. Aha. Awan sa bali iti. Raon Electronic and Merchandise. Nakuha kinimat matunan ni Mr. Christopher Aquino iti Raon Electronics and Merchandise kat agtagila ko apo iti nakakalkalidad unay nga amplifiers, speakers, mixers ken na dumaduma pa apo. Iso nga dagiti nekat na apo ti gumatang una na agagbalbalak pa lang apo nga gumatang una na upgrade apo iti gamgamit na may panggap iti na pang sound system man isuna una na pang Musika. balbalay Mhm. una na pang dagiti na nahilig nga agkanta dagiti na kahit namot apo tag video okay nga mahangar dumabalin ta pandemya Mhm. kawan marentan tayo Ah, kahit no kahit namot apo ti gumatang iti na nakapimpin na sa unay nga video okay machines kas kada keyboard gitara wala niya pa apo nga aday ti pakay na igana iti musika. Yes. Papantay lang nga po sumadya Jeraon Electronics and Merchandise. Sadya tayong masarakan dagiti na kalkalikaguman tayong appliances. Yan, punakman lang inin. Ta iti Raon Electronic and Merchandise, masarakan nyo lang nga po ti along di National Highway Kawayan City, Isabela. Batog lang iti Shell Gasoline Station. Yes. Iso nga, saan ka ba? Sa Raon Electronics and Merchandise ka na dahil sa Raon Electronics and Merchandise, siguradong panalo ka! Maraming salamat, searching Aquino of Raon Electronics and Merchandise. And Wow. syempre yung mga tao dyan sa Raon, Yes. hello sa inyong lahat. Yes. Kaya kastamit din, maraming salamat sa grupo na hindi kami iniwan simula nung umpisa hanggang ngayon. Nandyan pa rin sila, ang Damayan Filipino Association Incorporated.
Dagiti Damayan Filipino Association Incorporated ket Mesa nga. Life plan kakabsat nga mabalintay nga set gan kamangan nang runa unay dagiti na dagiti na balasi tao nga kahit namot apo iti mangala iti plano iti panagbiag na. Yes. Siyempre DJ Klangken. Yes. Han nga dayday DJ Ray DJ Klang iti mabalin nga mapan mangala dagiti na adadita na balasi tao. Anya pa? Mabalin met nga ure dati diti Pilipinas sa dinumante ente diti Pilipinas mabalintay nga agavel iti data nga Damayan Filipino Association. Wow. Yan. Ayan, for further and for more information, Yes. just contact Directress Jo Ramos. Or, dagiti po, binabati ko rin ating Magic 5 Directors. Yes. Yes, Directress Jo Ramos, Directress Dina Dumigsil, Aha. Directress Rebing Gerpus Ricardo, Directress Lily Aquino, and Directress Mami Drina Ibon Yayi. Hello, with the Mayan Filipino Association Incorporated. Yes. Kaya kakabsat, maraming thank you sa ating mga generous na sponsors, ken nasisingpet nga sponsors tirayaw ni Ilocano. Yes. Kaya kakabsat, ayan, hawakan na natin ang ating mga cellphone. Aha. Hawakan natin mga headset, ilagay na natin sa ating mga tainga. Mm. And syempre, ating mga speakers. Mag-focus na tayo, tarugyan tayo. Di agra ragsak, agdadanggay, agra rayaw, kapulain kita kitiya. So natin pang lukat bilang musical dito palang program. Mga napuluan. Rayaw ni Ilocano. Dinggem mo biyak ko, dinggem di ibaga, ay ayaten ka, kasta kamet kaniya. Dinggem to'y kuto, ili to'y pusok, nabayag laiti, adita naging nilim. Dinggem to'y kuto, putok to'y pusok, aw-awagan na ka, dinggam ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepan, iliw ken sendaay. Ililiwet ni karing yuni, ayat di damdamo, tinahirot nga arakot, apuyugan ni asaso. Ililiwet ni agad na samsam itnyem tagapulot. Asa bayan ti apapros apapiras ti bukbukon. Ililiwet ni areng-eng mangkitileng tilapayag. Umaykan o biyag ko, mailiwak ko na iken ka. Ni Ilocano. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibaga, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Dinggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag laitin, adita naging nilim. Dinggem to'y kutok, kutok to'y pusok, aw-awagan na ka, dinggam ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepay, iliw ken sennaay. Ililiwet ni karing yuni, ayat di damdamo, tinahirot nga arakot, apuyugan ni asaso. Ililiwet ni agad na samsam itnyem tagapulot. Asa bayang tiyak apuros apapiras ti bukbukon. Ililiwet ni areng-eng mangtitileg tilapayag. Umaykan o biyan ko, mailiwak ko na iken ka. Ililiwet ni karing yuni, ayat di damdamo,
Nakabalikan niyo yung kasidyay. Inairot nga ara. Pasyali-syali nga ba? Abuyugan ni as-ason. Sige, Pirindaw. Iwek ni Agit na siyam-siyam, inyem polet epot. Asabayan ti ap-ap cross Namadanon ti Parbangong. Asabayan ti ap-ap cross Kumadanos si Parbangon. Daman na kiti Alay, bakat to yan. nalirich naman lagaya. May saman ba? Ito nga, sunada! Kata-kitiya, may sapay apo pinduters. Hero abalayan. Yes! Kata-kitiya, balayan nga nagtitang yung oras. Sala! Nabalasa, da ikaw mang sadya tayuan. Insi ka na yaw-awan, isutin naksimurutan. Singgit nga abalayan, nakasaritak tisinsinan. Tungit namin napakoran, tadi kami tagkaawatan. Nagtangan ti pa nagsimpan, di baruk yan balasan. Nagtitan nga yung pakatnan, panagsalatay at kumintang. Di pulos sa makatalnan, agpulpuligos na salunan. Arya-arya apalayan, ingat tumunta doang nga imam. Nagmayat ang kitkitan, tilangan ni katugangam. Unam no kasigsiguruan, musig na tayo ang parang-parang. Ngunit ang makibibiyang, nadalep na salunan. Ikis na kakamagam, ala arya ang balayan. Ayan, sala karayaw ni Ilocano, sala alaba abalayan. Mutik nga balasa, na ikaw mang sadya tayuan. Injik ka na yaw-awan, isutin naksimurutan. Singgit nga abalayan, nakasaritak tisinsinan. Tungit namin na bakarang, tadi kami takaawatan. Nagtingan ti panagsimpan, ni barugyan balansa. Kapitan nga yung pakatnan, panagsalatay ang kumintang. Ipulos sa makatalnan, agpulpuligos na salunan. Arya-arya abalayan, ingat tumunta doang nga imam. Nagmayat ang kitkitan, tilangan ni katugangam. Unam no kasigsiguruan, kusig na tayo agparang-parang. Saan lata ang mga ibibiyang, nadalep na salunan. Ikis na kakamakam, ala arya ang balayan. Ikis na kakamakam, ala arya ang balayan. Rayaw! Ni Ilocano. Another bounce! Itan biag puta at dakan, ulitem man ti agunan. Pinagsakayaten makita biag put sawem nga rudita. Sawem man ti kinapuno, asya kuntay linipat mo. Damag ko siya kuntay, insukat mo, paneknekam, ngaditan no biyag po. Sa bagay ti damag, agsurukin ang kurang, aniya katipat check, lawlawag eman. Lupod no ani ayat mo, intalek mo sa bali, ay to'y pusok nga inka pinamati. Sa weman ti kinapuno, asya kuntay linipat mo. Damag ko siya kuntay, insukat mo, paneknekam,
Naditan obiak ko. Rayaw! Di Ilocano. Sawe manti kinapudno, asya kuntay lilipat mo. Damag ko siya kuntay insukat mo. Paniknikam naditan obiak ko. Sa bagay ti damag agsurok ka na kurang. Aniya katipat siyem laulawagaman. Nupudno ani ayat mo, intalek mo sa bali. Ay to'y pusok nga inka pinamati. Sa bagay ti damag agsurok ka nagkurang. Aniya katipat siyek laulawagaman. Nupudno ani ayat mo, intalek mo sa bali. Ay to'y pusok nga inka pinamati. Ay to'y pusok nga inka pinamati. Rayaw! Di Ilocano. Okay, kakabsat, kaya kagayim dagi dyan po dagi sa miwang panglukat bilang musikal ngayon kaming sagot kanya yung aming kasanga pada. Yes. At dahil ngayon, May 19, 2021, meron tayong special day na sinaselebrate ngayong Yes, araw. Anajay. meron. Siyempre, hindi natin yan makakalimutan. Ayan, kahit siyempre binabatis. Dapat nandito rin siya eh. Oo. Iparang tayo man, dati May gaman dito eh. makablawan. Ayan, batiin naman natin Apo Carayaw ni Ilocano ang may bahay ni DJ Marvin Yeah. ni Ligaya May Garduque. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Ligaya May! At Happy dahil birthday, dyan, my darling. ano yun? Siyempre, kantahan mo naman daw, Kuya Marvin. kantaamot, Kantaamot. Birthday na Ay gano'n. man, ano ti kantay kaya? Happy birthday, Ay. my darling. Siyempre, Po, una yan. Oo. Alawan, kantaan ka man ti may nga nakapimpintas nga sonata. Yes. Ay. Dahil birthday mo, dapat nandito siya ngayon. Huwag nga raw. May kamantay directress. Man. Napaman nagsimpan. Hoy! Ay! Shh! May kamantay sango. Wan. Nagpartak mga happy birthday. Sabi nga, hita sobrang samot ka. May! May kadoy. May sa. Doctor na eh. May ka, directress. Ito, tawagin natin si directress birthday niya. Wan. Oh, ang may bahay ni Kuya Marvin Agne. Ang darling niya. Po na yan. Ay, one and only darling ni Mr. Marvin Agne. Kita Birthday matampay nga niya po nakadigos ngayon. data. Oo. Oo. Oh my God, Twin, Happy birthday, girl. Come here. Nakakantahan ka ni Kuya Marvin. Oh my Yes. God. Mm. Oh my God. Nyala, din na yan. Minsan lang to. Halika na. Nagagag, parang basik. Oh, minsan lang to. Siyempre, tap na makita damit. Halika na. Ayan, kantahan natin si May. Ayan, Mon. Apa nagliming Sam. Naglamang sa po. Sige, DJ kanta. lang eh. May Kantalatan. kagaminin datasunan ko yan. Okay, dati nga rin po ti isak irok na kuman ka dati na agmay may nga kabalay ko. Ay, ligaya me. Happy birthday, darling. Ay. Sana all. Ada makablawom kasi awan. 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 Gunggunam. Okay, at tingaro din na po. Ano na? Happy birthday, my darling. Apo And na yun. many, many more. Another you has passed. I love you even more. Your eyes I love to see.
Your hands, I love to touch. Your lips, I love to kiss. I love you all so very much. Tomorrow starts a new year, and memories will dream. I want to say I love you, darling, happy birthday. Happy birthday, Ligaya May. Ano, di dano yung niloloban siya nga? Sana all may kanakantahan sa birthday. Happy birthday, ligaya. And many, many more. Lola Basyang! Another you Ay! have. Balin nga ko! I love you even more. Madam, balin ang Your segundo. eyes, I love to shake. Your hands, Pasensya I siya love to atin. touch. Your lips, I love to kiss. I love you all so very much. Tomorrow starts a new year, and memories will dream. I want to say I love you, darling, happy birthday. I want to say I love you, darling, happy birthday. Happy Happy birthday! Happy 16th birthday, Ligaya May. Gardoke. Oh, Kat mga sawan, nagbutik pala. Siyempre, sweet 16, di ba? O, ni Manong Rey, birthday na ito. Sweet When? 17. Sweet Well. 17. Kasi kanto nga ta. Sweet 14. Madi ka nga si sweet 18. Ayan, wish ko lang, Ligaya May. Ayan, ang healthy na ilalabas mo nga. Inaanak ko, syempre. Syempre, inaanak ko na yung nasa booksit niya. Naka-present ka, Dagong? Oo. Syempre naman. And kumare May. Kumare. Nag-iimasay Kumare na. Marben. Ay, kumpare ka. Uy, kumare na ka. Ayan, so wish you good health always and safe delivery and more birthdays to come, Ligaya May Garduque. Apo. And apay manin. Ayan, wish you all the best in life and anong tawag dito? Best wishes sa buhay ninyo. And syempre, dapat sa susunod, totoong best wishes na yung kwan namin, bati namin. Ama diba? na talaga. Yung nakalong gown ng white. Amo na itabaka na eh. Agapal ni Manong Rey sa Ay, Manong ada ka di awan? awansa. awanin! Daksang Bay, ang gasa. dajayoy! Daksang gasat. Daksang gasa, tada ang mga sakti sinangputan na. Aray. Aray. Bati natin na lang. Message ko may more birthdays to come and wish you all the best in life. Yan, magunod yun dagiti pangarap yung 12 nga anak. Pau. Apa na daw? O, si Kamano ka mo kahit ni 12 nga anak. Ay, 12 na. Tapo! Naulpit. Nakaulkaro ka mo. Naulpit nga bawan And, sama. Awan sa... Ay, And syempre, ang damang God bless kakantaban. you and your family always. Ayan, nandito lang ti Family Rayaw ni Ilocano, Kanyayo, Kanayon. Yan. Ayan. Manong! Yes! May, June. kita nga pa nagkasangay mo, July. ading ko. Laglagay po adalang iti pamilya ti Rayaw. Nga kumabkablaaw. Ken pakanamdamdam at agkakaimas nga andam. Sapay la kumata, di kan tumang lipat ka data. Uma. Ana, Mamang hanggang lut-luto. awen. Hanggang tumang Ana. uma kada kami nga mangpakan iti pansit. Kada kita karni ti manok, dinakdakan, 4x4. Apay manit. Apay manin. Kapay da 4x4. Nagot. Taka manong tamang igta. Adik pa. Nagmayan Yung na. message. Yung isa. Excited na ako. Okay. Happy birthday, ading ko. Yes, syempre! Yan na. Apo siya kung Kinidongdong. mensahe. Ang niluluban Aguray nga. kami pa ilang Kuya Marvin ang. Kinidongdongwin na nga Marvin ang ne. Apo. Si Gantay, Kamamek. ingungutin na unay. Nga ni Marvin Agne. Ingungutin na unay. Hangangut-ngut-ngutin. Ati ngut-ngut-ngutin. Yan, ano di message mo? Minumakmat ta, baka may pogsong. Agnerbiyosak sa. Hi. One. Alaw mo na ti amin kit pagyamanan ti iti apo nga na marswata. Nadanon mo ang dating atawin mo, matawin mo itan.
23 ngim kas laglang lang ang 30. Ala, Ay. Apay. Taan. apay nakaswish-wit ka. Nadanon tayo man dating atawanan nga na panang celebrar ti panagkasangay mo. Mhm. Ket sapay ko mata ti naganan ti dawat ko kiniapo ta long life pa isungurod niya pansit ti ginatang tatap ti kasi kita long life when. Then syempre sapay ko mata mataripato ta nga na yung bagda kita na agbalin nga bunga ti inarasas. Ay, sana all. Ket Naul! jak maka-concentrate. Ket Naul! Pit. Naganan. Sapay ko mata. Ta. Iti amin yung arapa aptakit matungpaltan to. One. Happy birthday, darling. Ano na? No! Pit. Napasa hindi mensahe ko. Hoy, tapay kurang na. Ana, I love you. Naul! Pit. Bit lang na sakit pang karabukop ko tayo. Naul! Pit. Yan, happy birthday, May! Mm. Naul! Pit. Ako magkasalasalit na ka. Naulpe! Daga po nga taga de nga napisin. Dagiti busyale nga paklaw. Ayan, Lolo Banchong. Ano? Siyempre, dapat ada ko mamit, ano tawag dyan, mensahem kiniligaya. Ligaya. Oo. Ay, bakit? Ligaya nga biyag to'y biyag ko. Nga uray nang siyag kanton, kayat kantulata. Naimbag ka pa nagkasangay mo ka, say Adam, tagloto ti pansit. Naul! Sapay kumatangan na kusel kin naksayt. Kadintoket agutot dagiti mga anti-pansit. Siyang gaday. Sige, kasinsit. Etero mamin nga greteng simaon. Data sopas, sa mo ka ding amnawan ti gatas. Nados ko. Sige. Pero pa, kasinsit. Ta ngamin, noghanda ka tinalabon. Nalabon to, making ka nga bindisyon. Ang kaday, Ang nabos lang. ay nabuslon. Kasla pumuswak nga to, tans ti bindisyon nga making ka. Kan ikatem data na kinamirog-rog mo no kwa. Tamade. One, Manaw! siya ka lag mirog-rog no awaning kwarta. Tano, sanday bagangan na olpet. Tayaw! Nilogano. Ayan, once again, happy birthday! Ligaya May Gauduke. Ayan. Ayan, more birthdays to come and more celebrations with the Rayaw Ni Ilocano. Ilocano. Kita man dungo nagragsak ti birthday mo na Naul! Pit. Apay gamin siya nang ibaga nga intuloy ada siya. Naul ko na! Naul ko na! Kustaw! Nagsakit tibuksid ko kanya yun naman mambos-boses tayo. Bahala kayo ta. Surdo kayong adwa ko nata. Nagsakit ka na buksit dan. Ayan. So once again, happy birthday. Okay, natin yung first requested song. May taon ko nga kanyak. Haan nga kanyak ko nga tadatay. Karabukog ko. Share! Naol. Naul! Pit. Hindi Marvin Dajay. Ano Sierra first? Madre. Oo. Ayan, first requested song. Sige. Ayan, first requested song. Amom nga min data Sierra Madre DJ Klang. Yes. Nangagda kini Ate Len idi Domingo. Ay, wait, di ba kinanta na? Wen, with matching nanay siyo ni. Ay ka nasa kinanta ni Lenata di ko ha? Man. Ulitim ligaya, ulitim manong Adelaide. Ah. Hindi na si Mali ni Nanay Shonen.
Uray laki mita na atilanti. Paligid ta nakiktot. Bapay kasi ka nung boses na. Ang dagayam nakisalo dyan uning. Okay, ito na po yung first requested song sa natin ng Napoluan. Sierra Madre! Ito palang programa ng Napoluan. Rayaw ni Ilocano. But before that, batiin natin yung 707 live Viewers! Hello, share po marka na yaw. Ipaabot natin 1,105. Ay, Yeah. 1,500. Yan. Oo, ito na po yung unang kandungan mo'y laging hinahanap. Okay, another requested song. Yeah, Side by Side. The first scene was the truth, and the other where we claim each other with tears of joy we cry. Our friends wish this life there forever as we walk from the church side by side. My next scene was the crowd in that courtroom, and like strangers we sat side by side.
make its decision, and no longer won't be man and wife. Rayaan ni Ilocano. I hate the sight of that courtroom where man-made lash blue sky lost her sight. Then our clerk wrote the story in the record at church and comfort and then goodbye. We walked from the courtroom together. We shook hands and once again we cried that it was the end of our story. Our church and comfort and then goodbye. Rayaan. Ni Ilocano. Okay, Ajay, about the first requested song, Shara Madre and Ajay. Side by side. Well, Side by side. Yes, Yun. side by side talaga tinakasanayan nga title na niya. One. A church A and a church, courtroom. a courtroom, and then goodbye Ay, dahil talaga. yun talaga title na? Yes, One. Dajay talaga. Pero nakasanayan na kami niti seed by seed. Okay, kita pa nagtuloy-tuloy iti programa tayo. Rugyanan tayo tagyo. Shout out! Kanya kiti amin nga viewers tayong oras. Ay, Yeah. katang oras. Aha. Ayan. Before that, May, dawatik man Ajay ko. Maraming salamat sa ating mga Yes. Star Sanders kanina. Yes. Virginia Nebab, 200 stars. Apo. Elena Wow. Gutierrez, 50 stars. Wow. Leticia Cagente Celis, 100 stars. Yes. Sonny Ramos Alcarrion, 100 stars. And Sir Jimmy Cumilang, 100 stars. Star. Wow. Si Ana po nagadown. Maraming salamat Sir Jimmy and sa lahat ng mga Star Sanders natin simula kanina. Thank you so much. Yes. Okay, mag-shout out na ako, mag-present na kayo. Edith Florendo Garo Ricardo, hello, Vic Villa. Yes, ma'am. Happy watching. Gilbert Eustaquio, Julie Christian J. Cabinyan Turate, kaya Ma'am Virginia Neabab, Marisa Manaay, Ruiz Zamines Carmelita, Ligaya Chan, ayan, Marlon Ramiscal Ansagay, kaya Elsie Adriano, Gilbert Eustaquio, Rod Velasco Novi Pagbilao, Andy Potpot, kay Mary Ann Zapata, kay Marisa Manaay, Rene Dulpina, Amalia Bautista, Tita Dina, Dumingsil, hello, Tita Jo, Tita Remy, Sir Jimmy, hello, kay Ma'am Leticia Celis, hello kay Ate Maginola Joy, Lovely Marie, Yes, happy watching. Amalia Bautista, Jotes Secrag, Rod Yes. Velasco, Edita Ricarde Gapiala, Yes. and Benjamin Enriquez, kay, sino pa to? Kay Lola Shirley Pastijo Petines. Yes, happy watching. Yes, hello Lola. And syempre, dito tayo. Johnny Menjola, Norlita Villanueva Nagum, Luis Win Torres, maraming salamat sa 50 stars, Tita Dina. Juan JJ's 35 stars. Yes. Pa-shout out, Merly Balao Ponce Visaya, Rod Velasco, maraming salamat sa 100 stars. Ma'am Cathy Chua. Ayan. And J. De La Torre Mercel Bravo Ugalde. Kaya Ronald Gameng, Delicaria Flores Duque, Novi Pagbilao, Pierre Olsen, Erwin Sumawang. Yes. Kay Lala, Juan JJ, Marlene Calamno, Christina Pacuba Spiga, Bobby Ancheta, Terry Hidalgo, Chris Sapoy, Ronald Gameng, Mela Elardo Gordo, and syempre Fidel Cabaltican, Tita My Loves Mindala si Celine Dio, Ray Gerada, Yes.
Mylene Ordeniza Estanyo, Ray Garada, Aha. Alden Agonoy. Ayan. Maraming salamat again sa 100 stars sa Elena Gutierrez, Alex Irurita. And kita namin itang Agbuy Buya. Hello sa inyong Lahat. lahat. Ayan. Oh, Pai. really? Ano yun? Sending 20,000 stars. Ala kayo. Sir Frankie Bonnie Cardona, kayong tatlo, si DJ Marvin, DJ Ray, DJ Klang, ang mapagkukunan ng napakaraming mga alaala at mga halagang binabahagi mo ay mabubuhay. Belated happy first anniversary coming from Sir Frankie Bonnie. Ala, sir! Yes, Thank you so much. sir. And Uncle Frankie, thank you so Sa much. 20,000 Stars. stars. Wow. Ito na Ayo. po, in the history ng Rayao. First time. First time po kami nakareceive ng 20,000 stars. Stars. Simula po nung na-open namin yung stars namin. So, Yes. agyaman kami itiado. Uncle Frankie. Frankie and syempre to Auntie Bonnie Yes. Cardona. Mm. Maraming salamat sa 20,000 Stars. stars. Grabe. Po. Nakiktot talaga ako. Ako rin, Maraming nagulat. salamat. Thank you so much, Sir Maliban sa Frankie. papackage, meron pa tayong 20,000 Oo nga. Thank you so stars. much. Meron pa kaya yung Po. pakuan, anong tawag dito? Ano yun? Yung envelope. Ay, Yung yung palipit. envelope. Oh, hindi pa lipet yun. Nagreklamo na siya kasi sin kong palipit. Ako ko yun. May pinalip. yung paipit pala. Oh, Jaya. meron siyang binigay na envelope na Oo. naglalaman po ng dollars. Thank you so much, Uncle Frankie Yes. Cardona of Hawaii. Ay, prangkay. Ay, lolo. Lolo, sige, bahala ka ta. Tented mo kanyak nga. Awan, tinted daking ka, Ay, lolo. ada. Awan. Ada. Awan ni Marvin la inikanda. Inikandak mo tere. Bangko ah. Rebong. Reban na din ngay kabil mo Ay, sa- herban. Reban. Ay, ito na herban. Nagkulit ka. Pang-wedding ka na eh. Ay, programa ka ti, lolo. Reban. Diyan ka mo ano niya nyamit niya wadakin ni kasinsing ko nga basang. Ang chokos ka no, Mark, kanya na. Ang chokos man. Well, Well, Ay na. Agyamang kami ah. ate Prangke. ngay, Apo tiray ko. ba niyan ti daking ka, lolo? Ate, kabkabil na dyan ti kabalyaw. Mabuwese ta. Siyang ka de prangke. ayan, once again, thank you, sir, ang Uncle Frankie Yes. and Yes. Auntie Bonnie sa 20,000 stars. Mm. First time in history po kaming nakatanggap ng 20,000 Stars. stars. So, agyaman kami, unay-unay. Mm-mm. Agyaman iti Family Rayao ni Ilocano. Yes. Unay-unay. And maraming salamat sa pa-package mo. Sa sapatos, sa paipit mo. Maraming Yeah. salamat. Yes. Uncle Frankie. Okay, so, tipinagtuloy iti programa tayo. Ano yung ating next requested song? Ikaw ang dahilan to be sung by Mr. Berentor, DJ Rebentor. Hoy, ang dami mo ng Berentor. sinabihan dyan. Oo, ladies and gentlemen, from the red corner, white corner. Hoy, Mr. paano yan? Boseng? Oh, Bossing. Bakit nung linggo may nagbuksing? Ay, meron? Oo. Bakit? Sino sila? Manny Pacquiao at De La Hoya. Anong nangyari? Ah? Ha? Nakita yun na basta. Bayaan mo yun. Ay, lolo, Dagat naka-live ka dito, oh. Di na Baka mag- mangag sila. Nanonood ka pala ng Pacquiao de la Hoya. Ay, oo ah. Bakit Sino masama na bang nga ba? Manok o pa ay pula o puti ay puti? yung etek? Okay, kanta ka na. Pwedeng Diyos ko. magtanong ka Sinsen. Ato na naman Nung eh. napanood mo si De La Hoya, Baka matetnep. sinong nanalo? Yung manok ko yung etek? Yung etek. Nagtanong ka pa kung akong sosongbat. Ikaw Ayun, din lang gaya ang man niya. sosongbat. Sinong nangabak? Yung etek, sige nga. Ay, Bakit etek? secret. Bastos ka kasensyen. Pagkantahin mo na si Berentor. Ay, Sige. dapat. Tatlo pa man din yung kanta niya, oh. Ano? Sisiwit yung isa. Ay, Ah. hindi sa akin yan. Binet. Okay, at tingnan rin na po dati na ikaw ang dahilan niya kantain para kita din ni DJ Reventor Lagman. Di ba lang programa na poluwan? Rayaw ni Ilocano. Bakit ba pag ika'y nakikita
kita. Puso ko ay umakaba pag nasilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay nababalisa at pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kung di ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ni Ilocano. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Rayaw. Ni Ilocano. Okay, so DJ request siya po nga ikaw ang dahilan nga kinantapay lang ni DJ Reventor. Lagmay. Yes, nakasweet-sweet nga sa may buwan. Pirmi. Sino kaya ang dahilan? Bagaman, Nung una, siya ang siya. dahilan. Ngayon, Wala Pero nang ngayon, dahilan. wala nang dahilan. Aray, bakit? ang better mo siguro. Bakit? Siguro ang kinain mo kanina, ampalaya. Ang ampalay mapait, pero mas mapait ang mabigo sa pag-ibig. Wow! Aray, Oh! May hugot ka, nene. Now!
Pit. Okay, ayan, nagibasa na ko niti greetings yun. Evelyn Ballesteros Duque, happy birthday, May, sabi niya. Ayan. And syempre, hello DJ Marvin and DJ Klang, Jing Columbo Garcia. Kunakno ni Alaysa Valdez, dahil ti babae nga napindas nga kadwayo. Anyan. Opo. Ay, Sana all. Dorshko. Pit. Oh, Naon. pit. Ayan. Hello, Eliza. Ay, naon. Pit. Stop! Jimmy Kabat Kamilang is watching from Honolulu. Sabi Yes. na. Mm. Paragpas man mga karayaw tay kapet. Florida, Bulawit, Soriano, paborito na ata. Unay. Nice song DJ Klang, Murray sa manaay. Pakikanta po I know from Rome, Italy. Yon. Pearly Apo. Hernandez. Ayan. Apo na Nakita mo nga sunada DJ Klang with 100 stars, Sir Jimmy Kabat. Wow. Kamilang. Ayan. Request a song. Hello love, watching from Honolulu. Alex Irurita, Senyor. Apo, nagadumiti ha, tagahan na lulo Oh. nga kwatay aya. Aman, aduda si ka. Okay, Kat, may sabay naglaing mo idol Klang. Marcel Bravo. Ugalde. And nagpipintas na kita kang tayo makapasala with 100 stars. Elena Gutierrez. Kan kasama niya kahit kuman niya kablawan, DJ Klang kablawan taman, dagiti na tao dito na Raon Electronics and Merchandise. Oo. Kang kakaroon man, dati na nagagat una kita mat dati lang Pilipinas. Ngayon talaga nga idol na sa Tirayaw ni Ilocano. Yeah. Ni paring Ronel Gaming. Apo. Hello, parang Ronel Gaming. Oh, kita man. Ayan mo'y tangalubong. Mm-mm. Ayan. Pula si Siman Apo Ray Gerada. Apo. Request nakpan ate Klang, ana Ajay Kabsat. Well, Ayan. My loves na ulpit ka na. Ang daman maala dadagitan. Naul! pit. Salamat na kita ya, Kasyasi. Yun long, chapter. Ipang panguluan ti nagaget nga presidente ken na advisor mi da Apo Chris Parol ken Freddy Makasiab. Fidel Kabaliktan. Hello Uncle Freddy Makasiab of Yunlong, Hong Kong. Yes. Ayan. Okay, so isagot mi man daytoy dahil sa ating 20,000 stars. Isagot mi man natin kina Uncle Frankie Cardona ating pa isa nga paborito na nga sa umiweng. Biag Ken Bileg. Bileg. Wow. Apo. Shakman, temang Maday, kansyon. maday lolo. Made. Per dyan Para man. kini Uncle Frankie atahang ka Dahil alam nga talolo. kansyon, kad isagot mi man, dahil kadati na ay ayaten mi unang apo kumikini basyang ni Franke. Oh. Lolo, Siya, kumana baso ka pa lang man ta. Biagkin bilig. Basyaw. Basyaw. Ana, Naol! pet ka. Ay na. Sige, ito na po yung request. Ay, hindi pala. Isagsagot mo natin nga sa miwan kaniya, Uncle Frankie. Of Honolulu, Hawaii. Kaspating ko iti 20,000! Star. First time in history. Thank you so much. Biagkin bilig sam ito'y kararwa nasudi anena sampagita anapusaksak sikaawan sa bali tiin karik aliw liwak dito'y lubong nga inganat tungpal tuy biyak ay ayaten ka ngem sika kaniyak saan naulpe dardarep dipen ka ngem dinak samit kap kapnikan ngem uray lukasta di kantun baging sasaanan agpapan biag ko ti agkani busanan Rayaw. Ni Ilocano.
10,000 stars. Nakakagulat talaga ngayong araw. Another 10,000 stars coming from Uncle Frankie. Wow! Wow, di bale, 30,000 stars. Thank you so much, Uncle Frankie. Ay ayaten ka ngem sika kaniyak saan dardaret dipen ka ngem dinak samet kap kapnekan ngemuray nukasta di kantun paging sasaanan agpapan biyagku ti agani busanan. May sama pa po nga pa-bonus para matlangkin ni Uncle Frankie. No duduem pan laeng ti pekes ni aya Apo. nalawag launa yen nga ulpit mo ken ranggas alaman biag ko sa wem ti pamus usan tapnun mabalinkan alipaten o imnas lipaten kan tunwen ngem madaak tunjay tanem ngem nuitan saan na mabalinin ay when if them ni ayan di na kat pagtuukin yan tangay siksika tinak ay ayaten. Rayaw ni Ilocano. Lipaten kan tunwen yamadak tunjay tanem ngem nuitan saan na mabalinin ay if them ni ayan dinakat pagtuukin yan tangay siksika tinak ay ayate. Ni Ilocano. Okay, kita tagar nga duwa nga sa miwan kita sagsagot mi kaspa. Thank you kini Uncle Frankie. Itin sent nga 20,000 stars and another 10,000 stars. Opo, kasem. grabe. Mano da jayan? 30,000. 30,000 stars. Thank you so much, Uncle Frankie. Dahil po, the first time in history nga napasamak Yes. ka na kami dito na Rayaw ni Ilocano. Isugayam ko na nakanyak edi ko. Tuno anniversary ko na nakumangim saan sa nga nakabuya.
maramdaman nyo, maranasan nyo, first time, iti biggest star nga maiyawat kanya yung Yes. nanay. So nga, thank you so much, Uncle Frankie. Frankie. Okay, di ba nagtultuloy? Mhm. I thank you very much, DJ Marvin, DJ and DJ Klang. Beautiful Yes. songs. Thank you, Uncle Yeah, Frankie. thank you. Okay, tiba nagdulduloy ito programa tayo. Nag-ibang sanak maniniti greetings. Happy watching, John Victoriano from Dalibubon Jones. Yan. Isabella. La Arne Victoriano. Happy watching from Hong Kong, taga Isabela ako. God bless. La. Yes. Ayan. Kan kasama DJ lang kaya taman nga kablaawan dagiti na masugid bet nga ray aw pantay dito na depar Dip- na apo Dipulwan ba? Hindi. Ramona ang adanan Isabela. Oo. Yung mga maka-wasted days dyan nga. Perbe nga, minalmalatdak. Oh. Pero dahil dyan, maraming salamat sa mainit na Salubong. salubong pag-welcome sa Rayaw ni Ilocano. Diyan sa Ramona, ang Adanan, adanan Isabela. Isabela. Thank you so much. Ayan, dahitoy lang ti live stream nga kaadwan agbuy-buya. Ay, Ma'am Lily D. Ayan. Okay, thank you so much, ma'am. Watching from Doha, Qatar. Larny Victoriano. Ayan. Pa-shoutout naman kay John Ray Pilia at Jana Amanda. Mga anak ko yan from Taguig. Soledad Pilia. Ayan. Breakfast idol lang. Shantik. Thanks, Chris Sapway. Sige, Eksakto. mamaya po. Opo. Roel Akawili watching from Lanlo, Cagayan. Ayan. Happy watching, Herbert Gumaro Alonso. DJ Marvin, umisem ka man biag ko may request. Ano? Delicaria Flores. Doke. Next, good afternoon mga idols watching from Madrid, Spain. Steve Quinones. Yes. Watching from Kuwait. Panagpasmantay sa heartache please. Teresa Ancheta, Balacan. Apo sa heartache may request ni pagkukumpima. Agor order data ti t-shirt ti ray aw ni Ilocanon sa. Ayan, marami pong nag-order ng t-shirt kasi nakapag-live po si Madam Tons kanina. And sinabi niya na po kung paano. And sa mga mag-order po, just contact Madam Tonyang na lang po or yung ating page, tas doon na lang tanapo ti mga ano tawag dyan? Mga Mga handle. reply kanya Yes. yon. And siya po ang nakatoka dito sa t-shirt natin. Wen. Aha. Kan kasama syempre DJ lang dagiti na kahit na apo iti makaala iti giveaway nga t-shirt nga gapo apo iti ray aw ni Ilocano. Ayan, nag-message kay lang apo kini Madam Tonyang. Yes. Mapilin to dahil na makaala iti t-shirt nga giveaway. Kan handog pa sa salamat bilang tiray aw ni Yes. Ilocano. Wen. O, nahuli lang po talaga sa first year anniversary. Wen. Pero meron na po. Dumating na po yung mga t-shirt Di tayo natin. nasapay nga na-distribute. Opo, hindi pa na. Ayun pa lang, mag-umpisa pa lang si Madam Tonya. Ayun. And kaskuan, isabsaway nanto ka na aminin. Mm-mm. Available din po siya worldwide. Depende po sa inyo na rin po daw yung shipping niya. Basta Yes. bayaran niya lang po yung amount nung T-shirt. t-shirt. And kayo na po sa shipping, si Tonton na rin po ang bahalang mag-ship, magpa-ship nung anong tawag yan? Sige tayo t-shirt. Oo. Sa mga nagtatanong kung saan po kayo magbabayad, pwede po kayo Madam Tonyang na lang po lahat kasi siya po ang Nakatoka. nakatoka dito Yan. sa t-shirt. Okay, maraming salamat Tita Lenny sa 200 stars, sa Yes. 50, sa 100. Thank you so much Tita Lenny Acosta. Thank you so much, Tita Lenny. Thank you Elma Nakapoy, 150 stars. Apo. Nakaapoy. Maraming salamat Tita Remy sa 100 stars. Next requested song, Divras 1. Aray ko. Paborito, dagiti na yung taga Ramona nga danan. Ken, binid Stillwater. Mukjikat mga sa uwi na yun. So, tinakasurat Isa. dito. Oo. Hmm. Okay, so, ayan, sa mga may order po, ulitin ko po, mag-message kayo sa page at si Tonton na lang po ang, anong tawag dyan? Bahala sa inyo. Opo, opo. Okay, At so, ang malagip ko ta Dires 1 DJ lang. ano dyan? Or lang, Nakamano ka dyan, Ramon. Nakatalo ako wasted, si ka nakamano ka. upat nga kasi dahil nagsubli-suble. Ay, talaga pinamsaakan na kayo. Perme Dapat nagsaludsod kanya. Ah, Minsan na yung paring Ray ko na dagdagos. Si Ruin may Kuman. kumadikantana ko na. Wine. Na, delikado ka kumamit kaya Perme, binandor. bagngarot ta madiak napan. Pirme. Embag tempasobo na kami. Basto. Naon! Fake. Okay, ito na po yung request yung Dear Husband, ito ba lang programa ng Napoluan? Rayaw ni Ilocano.
dearest one, I love you very much. And remember, I always love you. Everywhere I think of no one but you. You are my true love, my dearest one, dearest one. Each time I hold you tight, I can feel the joy in my heart. Now I can say, if you were just meant for me, you are my true love, my dearest one. Life has meaning if there's someone to love, and you gave me reason to live. You're so wonderful, I can't let you cry, because dearest one, I love you so. Ray, Ni Ilocano. Life has meaning if there's someone to love, and you gave me reason to live. You're so wonderful, I can't let you cry, because dearest one, I love you so, dearest one. Each time I hold you tight, I can feel the joy in my heart. Now I can say, if you were just meant for me, you are my true love, my dearest one. You are my true love, my dearest one. beneath still water, Banje, dakat tayo. there's a strong undertone. The surface won't tell you what a deep, what a know. Darling, I'm saying, I know something's wrong beneath still water. Your love is gone. Even a fool could see that you soon be leaving me, but each and every heart must take its turn and misery, and this time it's me, and I cry alone beneath still water. Your love is gone. Rayaan ni Ilocano.
mystery, and this time it's me. And I cry alone beneath still water. Your love is gone beneath still water. Your love is gone beneath still waters. Your love is gone. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Okay, so nakita mo the requested song, Dearest One and Benita. Still Waters. Apo. Kung ano, datan ni Banji tayo dyan. Nagpindas mo pa, nagkangkantam di tatatan. Uy. Sobra kayo. Kaya. Nagkamali akla Tapos garuda. la Eliza Valdez pa ng katiram. Naun! Pet. Okay, so maraming salamat po sa request. Nag-requesters tayo. Maraming thank you po. Ayan, ituloy tayong tiagibasad. Katigati greetings tayo. Ayan, maraming salamat Tita Lenny sa 100 stars. Hello, Ma'am Ruth Clemente. Happy watching. And Ay, Ma'am Ruth Clemente. yes, kahit mo man nagyaman ulit, Ma'am Ruth. Iti ayan, inyawat mo nga parabor blessing Smith lang. Para kadigiti family. Rayaw ni Ilocano. Thank you so much, Ma'am Ruth. Nagnanamin ading kumarbin ko na ni Ma'am Ruth. Pirme. Perme Kas kananam, dagita intitid mo, Ma'am Ruth. Perme. Apo na yan. Imbis na Yaman kasurot kami. lang ajay grape juice kini Faith Ki. Makisal-syale naksikang. Naimas game. Naimas. Well, watching from Manila, shout out sa mga kababayan ko dyan sa Lalo. Best, lalo na mga kapatid ko. Family Suriban dyan sa Barangay Malanaw. Parekpas po. Sipot. Marvic Suriban Aranyo. Maraming salamat po din sa 45 stars, Ma'am Marivic. Yahoo DJ Klang, Ma'am Ruth Clemente. Wow, my favorite song, Lopez, Floren, Basco. Oh, Ayan. kita man. Kanak to gamin, apay gamin ang kamamati kanya. Ana. Naglamuit man ang kandam. Kasla. Eliza Valdez. Apay kang kanta ni Alaysa. Ayang ka dahil naman og kang kanta. Atay sa, kasla ni Sinchakan ko naman. Sincha Laster. Hoy! Sumarding kanta daw. Again. Yan, I Can't Stop Loving You, instrumental DJ Marvin, dahil Apo. Caria Flores Duque. Mm-mm. Apo niya't ganas nan, panakadeliver nan, Kurt Austin. Pirme. Vizcarra. Kasla kwata Lazada. Ay. Packaging ko na na. Yahoo, nagnanaman mga sunata, unay ko na na. Kas kaputot, iti panawin, iti kasapit, iti sunata. Wow. Nanay. Naalala ko dati ko nung nabubuhay pa siya, favorite niya yan, Violets A. Rodrigo. Ayan. How a nice voice, Adela Ratuven. Thank you. Nice song, Telma Tertias. Wow, Sabrina Lorraine. Ayan, yes, I love you, idol DJ Klang. Lilian Ilaga. Oh. Ayan, I love you. Ito, kasla boses ko na gamin ni Santia Loster eh. Made Eliza Valdez. Alay sa Baka no, kasla kugtar ni Cynthia Laster kahit na manong. Kaya na. Saan na yun? Ayan, ang galing naman sis Golden Voice, Sabrina Lorraine. Ayan. Pirme. Wow naman ang galing talaga, Palets Villa Flores Senior. Nice voice, DJ Klang. Thank you so much. Ayan. I really appreciate your generosity, Mr. Frankie. You are inspiration of Rayaw ni Ilocano. And to all viewers, keep it up, sir. Coming from Ma'am Cathy. Chua. Maraming Yan. salamat, Ate Shi Bulusan. Salamat sa 100 stars. Yes. Apay nagkuripot ka na Sheila. Ay! Ay, Tuloy na may latta, Jeng Iwat. Ay. DJ Klang lang, sa kalam ko na naman. Ay. Apay nga. Malakas siguro. Sa kalam ko na. Hello, Kim Soriano. Thank you so much. Mm. Okay, di ba nagtuloy ti programa tayo? Kanta manin ni DJ Marvin eh. yeah. Apo. Una yan. Bantay mamit, dagito yung Ilocano song. Tapos kinimanong Ray Ajay, Tapno Dika. Maila. Amo. Ah, nanay! Manong ang kantay matoy. Well, tapos siya, Apagpili ka.
Kikarod na Agoray di ka. Ilocano to. Ado nga kantam dita, apit agpilpili ka. Isugarod, ta ikabil ko garod dito di Ilocano na. Ay. No, pare-pareho nga Ilocano ti Ay, sugarod. kasi Ayaw. yan. Wen. Rugyakaon. Paguray ka. Kirumaon. Pagurayam. Hoy, siya kanta eh. Ay, kanta. Kunakman no, agoray ka manan. Okay, ito na po yung request yung kasalupay talobong ko. Yan, Naawan no ka. awan ka. Ano na Ayam mo ka di aya. Sa balit simbang Sa balit pitam. na ngawid nasakit unay. Napa ay tirik na. Kasi lang nasaktan da dyan may siya. Apay ka di anyat nagbasuna. Taapay si kantay ng lipat. Sa weman no anyat tinagkurangat. Day ta pamakawan ipaay mo kaniya. Ikunada nalakalat manglipat. Ngem si kalat nang isaldak tuy ayat. Tanalaklaka kadi agayat ti sa bali. No ti pamatek na sinaw na sudi. Kasanupay ti lubong kuno awan kan. Jak maituran na syaktay panawam. Kenjak kabailan iti agmay sa. Tapamatek mo isula biragsak ko. Ray Di lugar. kasanupay biyang ko. Itilubong ko no awan ka. Yes. No sabaling nagawidam nga daga. Yeah. Nay, Apay dagang ay. Alang ang garot. Hanga pagtaingan. Daga garopet ko. Tayo so na nakatakdaran. Apay daga doti. Siyang ko tuloy na ito suloy. May sapay. Pasyapay. Sige. Instrumental pay. Kasanupay tilubong ko no awan ka. No sabali tinawidam nga daga. Di kasano, han nakakayat nga awidan. Kasano dagiti promise mo biyag ko. Nga si talat ingana. Tatanawanan, awanan tilubong ko. Ay, Tanagbalinin nga square. ay. Ah. Pay square. Ray Ni Ilocano. Nada nalakalat manglipat. Ngem si kalat nang isaldak tuy ayat. Tanalaklaka kadi agayati sa bali. No ti pamatek na sinaw na sudi. Kasanupay ti lubong kuno awan kan. Jak maitura na syaktay panawam. Kenjak kabailan iti agmay sa. Tapamatig mo isulat iragsak ko. Kasanupay ti lubong kuno awan kan. Jak maitura na syaktay panawam. Kenjak kabailan iti agmay sa. Tapamatig mo isulat iragsak ko. Tapamatig mo isulat iragsak ko. Okay, another requested song. Aguraya. Aguray kalata. Ingana da mauray mo.
awan ngay. Bahala ka, biyag mo. Kung manen isartang ururaye isasangit mo kaanong ta ubiyag ko mailiwa kun bara niagit mo nadagsanin nagmarikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawag bare mapasang ka agurayak biyag ko agurayak isasangkat mo malading itan unay ko'y puso kapag kaawan mo sibay ko agurayak biyag ko agurayak isasangkat mo maasyan ka kadin kaniya rin nabiinga ang sangsangin ta Rayang Di Ilocano. This song is brought to you by Raun Electronics and Merchandise. ururaye isasangit mo kaanong ta ubiyag ko mailiwag kun bara niagit mo nadagsanin nakmarikit na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawag bare mapasangkit ka aguraya piyag ko aguraya isasangkit mo malading unay ko'y puso kapag kaawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasangkit mo maasyang ka kadin kaniya Rinabiinga at sangsangita maasyan ka kadin kaniya Rinabiinga at sangsangita. Okay, next song. Kantahin pa lang ni Sarah Ventor of May Tap na di ka
Sige. Impasubo na kita. Kayat. Rayang ni Ilocano. Adaan dito'y adda ka dita. Adayunay nagbayad ang ta. Tsaka mo nung kasanuka nung sumingit malagim na nga ta. Bukod mong tay siksika uy buyaem kag letrato ta adwa. Di mo kadila marikna day di bara ayag kuken ka. Tapno si katay di unay maila. Alaen sursurat ko kain ka agbasa. Ngemno timapne tarik na agdayal ka tatumawag ka. Umuraye tatawag mo biyak ko. Tapnon may katanday ka iyep kas puti. I love you. Sikala malaglagi po. Rayang Ni Ilocano. Dito'y adda kang dita. Adayunay nagbaetan ta. Yakap mo no kasanuka no sumingit malagim na nga ta. Nubukod mo tay siksika buy-buyaem kag retrato ta adwa. Di mo kadila marikna day di bara ayat buken ka. Ururaye tatawag mo biyak ko. Tapnon may katanday ta ay ang maiyep kas puti. I love you. Sikala malaglagi po. Uuraye tatawag mo biyak ko. Tapnon may katanday ta ili mo ay ang maiyep kas puti. I love you. Sikala malaglagi po. Sikala malaglagi po. Rayang Ni Ilocano. Lord. Naudi. Agore ka man. No! Pet.
May pala, pahabol si ka kasensen. I love you, kunana. So, paya, kunan na lang. Siya bali nga kansyon, daday, bilintaw. Ay, ah. Hey, Konak na guardia, isa. I love you, I love you. Wine. Apay pa, I love you, Kartilaski. Ada pa I love you, kaya da ka lang rin Nawidan. Nawidan. Pit. Ape kasta kayo. Jeda ka lang rin sinirpitanan. Naol. Pit. Adaman barog expression ti pamilyar ay awon na. Bahala kayo da. Yung gaya-gaya ang dantawar. Kasla kayo lang. Now, Pit. okay. So, di pa nagtuloy-tuloy ti programa tayo. Nagibasa nakmanin iti greetings tayo. Ayun. Netane, na Natabunan. Natabunan na tayo ng mga greetings. Hi po, watching from Kuwait, Reginald Valera. Ano pa bang ibig sabihin ng Rayaw ni Ilocano? Oh, Manong, Sige man. Marben, Explain, Manong Ray. what is the meaning of Rayaw ni Ilocano? Yes. Ang ibig sabihin po ng Rayaw ni Ilocano, naragsak. Ako Right. sa Gagayam. Tagalog gaya mato pinangsalusot na yan. Una, si Kamot. Sige. Ang ibig sabihin po nung Rayaw ni Ilocano is kagalakan, ganun ba? Parang Saya. Masaya. Masayang masaya. Rayaw, Nang, saya. Rayaw, ang ibig sabihin ng Galak. Rayaw, Saya or galak, galak. masaya, ni Ilocano, si Ilocano o kaya Yan. si sa Tagalog. Ah, Parang yan. ganun Ng siya. Ilocano. Oo. Oo. Galak sa Tagalog. Total, hindi na lang po ka-Ilocanuan ang napapasaya namin. Yes. Ayan. Rayaw ni halo-halo na. Hoy, happy nga sa ikam talo. Halo-halo ko ma. Siyempre, hindi na kasi karamihan, hindi na rin Ilocano yung ibang nanonood dito. Oo, tama. Pero hindi po ibig sabihin nun na Rayaw ni Ilocano is hindi na po pwede ang mga Ilocano dito. Yes. Open na open po kayo kahit pa taga Thailand kayo, kahit pa taga China kayo, Yes. Yan. kahit pa taga US kayo. Yes. Basta naiintindihan at nag-e-enjoy kayo sa show na ito, Yes. pwedeng kayo pwede dito. at Yes. pasok. Napasok kayo dito. Opo. Yan. Oo. Ako lang po ang hindi pasok. Bakit? Iniwan. Pit. Iniwan ako eh. Naol. Pet! Pit. Natin na kasi yung pan. Sure. Ah. Ayan, isang kakabsat, mga kaibigan, nanonood po na hindi po nakakaintinda ng Ilocano. Yes. Hindi po ito for Ilocanos only. Ayan, dahil andyan na po kayo, sabi ko nga po, sabi nga namin, as long as napapasaya namin kayo, nag-i-smile kayo at natutuwa kayo sa live show na ito, pwede at pasok na pasok po kayo rito sa programang ito. Oo. Hindi Now, porket Pit. Hindi Yan. porket Ilocano na po yung pangalan o kaya Rayaw ni Ilocano na ay wala nang karapatang manood ang mga Tagalog, Yes. English, China, Hapon, tsaka mga sari-saring salita. Pwede Oo. po, lahat po. Opo. Kahit any language. Ayan, pwede. That is true. It's the Hoy! pasok. Gusto Wow. na. it's the share, the enter. Enter. Oh. You enter in the, yeah. Rayaw. Your interior is You sponsor. enter your Interior Your- the motor. interior. Anak kanutin na ulpet ko na. Ayun, actually, ang naol sana is expression lang yan ng sana all. Oo. Ewan ko ba sa dalawang to, bakit nila dinagdagan ng pit? Kaya naging naol. Pit. Kita mo, ang anong tawag dito, ang hashtag, parang ang kwan ng of the day, ang word of the day. Naulpit. Kita mo na kita yung buy-buyan, naulpit naol. lahat today. Nagpapasaya ng mga Ilocano. Parang ganun po ang kwan niya. Ay, Wendy, Rayaw ni Ilocano. Saya ng Ilocano. Pero, yun na nga po, pwedeng-pwede ang lahat. So, okay, ibasa nakman ni Tigre. Di oras tayo! Yes. 3:35. Yes. Maayos Dapat ka. 15 minutos tayo pa. Apo. Ay, Apat 35 minutos. 25 minutos. 25. Apurado ka mga Jay. So, Super. pasitin. Ang panaluto. Ang ngaron na eh. Nag-iimo sa din eh. Dagamin na po iti. May salo-salo po kami ritong konti. Yeah. Tapos po dahil sa celebration ng birthday ni Ligaya, may Directress Ligaya. Oo. Okay, masayang-masaya kami at ang gagaling ninyo kahit Ilocano. Sabi ni The King RJ Rikiting Merdegya. Ayan. Best luck! Awan! Hoy,
Correct kakabsat, sabi niya. Oo. Naulpit talaga ni DJ Ray. Ray, ni Ilocano, dangal ni Ilocano, na Alfredo Prado. Tama ba? Dangal. Tama ba, Hindi, dangal? ang dangal kasi yung Oo. Puri. Puri. Daya. Puri, dangal. Puri. Dayaw. In Ilocano, dayaw. Oo. Nagpapariing sa mga natuturog ninyong dara. Sabi ni Sir Jonathan. Maraming salamat, Tita Lenny sa 100 stars. Pit! Kitab niya. Naulpit ko na. Naulpit ka na naman. Oo. Maraming salamat sa nagbati sa amin. DJ Klang, happy anniversary nyo sa inyo ng husband mo. Marisa Manaay. Thank you so much. apa. Kanya wala lilipatan tinagang ko tanang kablawak mga maawang pahandayaw. Adda, ang imadajay sa Mariano. Nakadayaw. Garod, nagbayag at kami nga nagawid din siya yan. Total, nagkakadwa tayo di anniversary. Nagsasaro no garod nga handa, makakuha pa iti. Kirmeng. Panay minanteka. Iso nga tatanay, mas ti handa. When? Denakdakan. Wow! Adda bilog na. Awan! Ay, awan. Man arak-arak. Okay, di ba nagtultuloy di programa tayo, kakabsat? Naulpit! Naulpit or lupet, sabi niya. Naulpit tagi, elekon DJ, sabi niya. Happiest birthday, Directors Ligaya, sabi ni Tita Dina Dumingsil. Yes. Happy birthday, May. May you have many more birthdays to come. Kana ni Tita Lenny. Acosta! Ayan, pagbigyan natin yan. Yan. Kantain ni Manong Ray. Pitbull Love. Sa kanya ito tinola. Anak pitpula. Anak tinola. Ata niyo, tinola. Timula. Ay, timula. May ni ka. Kung ano tinola. Nagulpit, madikpar ng ignagan ko. Ayan, hello Bella Yalardo Gardo. Congratulations dahil ikaw ang nanalo sa, anong tawag dyan, sa hula kagabi. Ayun. Ginalyn Agustin, Javier, maraming salamat sa 75 stars. Next song? Yes, next song. Pitbully. Pitbully, the girl from yesterday. Saka green grass of the girl. Sige. Sige, double. Sige. Green. Okay, sige. Pagbigyan natin yung request nyong Pitbully. Pitbully. Di ba lang programa tayo ng Poluan? Rayaw ni Ilocano. Ay, shush. Ayan. Insuot yan sa bagay USB. Highway run into the midnight sun. Wheels go round and round, around my mind. Nagganas na boses. Kaslahi pulito na yun. Restless heart, sleep alone tonight. Sending all my love along the wire. They say that there ain't no place to start a family. Thank you, Araneta. Right down the line, it's been you and me. Love and the music, man, ain't always what's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours. Faithfully. Marvin Agnes. Circus life under the big top world. We all need the clowns to make us smile. Through space and time, always another show. Wondering where I am, lost without you. For being apart ain't easy on this love affair.
just let her fall in love again. I get the joy of rediscovering you. Oh girl, you stand by me. I'm forever yours. After all this years. Mr. Marvin natin. Okay, another requested song to girl from yesterday. Kantahin pa lang ni DJ Reventor. Lakma. It wasn't really sad the way they said goodbye. Or maybe it just hurt so bad she couldn't cry. The buckets things walk out the door and drive away. And she became the girl from yesterday. They took a plane across the sea to some foreign land. She stayed at home and tried so hard to understand how someone who we've been so close would be so far away. And she became the girl from yesterday. She doesn't know what's right. She doesn't know what's wrong. She only knows the pain that comes from waiting for so long. And she doesn't count the teardrops that she's cried while he's away, because she knows deep in her heart that he'll be back someday. Ray, Ni Ilocano. it's the teacher. Reventor. The lights on in the window. She's waiting by the phone, talking to a memory that's never coming home. She's dreams of please returning, and the things that he might say, but she'll always be the girl from yesterday.
good song. Green grass. Oh. Nakantay pa lang ni DJ Morphe. Di ba lang programa na Call 1? Rayaw ni Ilocano. Ayan, natapos yung request yung green grass of home. Yes. The girl from yesterday and Fitfully. Yeah. Sagsagat pa lang tayo programang Rayaw ni Ilocano. Yes. Agibasa nakmanin lima nga greetings sa tumanin request. One. De oras tayon, alas 3:49. Apo. Okay, so, agibasa na kong tiliman. Tapno, ano tawag tan? Mapatgantay pa yung DJ sa baling request. Yes. DJ Marvin, DJ Ray, and DJ Glang, good afternoon. Belated happy first year anniversary. Nabayag nga di nakanta jay kamusta ka mahal by Victor Wood. Pa-request man. Victor. Bayani. Ha, ha, ha. Anong tawag niya? Bayani. Bayani, Agbayani. Pasensya na po. Bumawi tayo next live natin. Yes. Oo. Sir Marvin, number 1 kay Diti Barangay Min, Lareg, Malaske, Pangasinan. Rayaw ni Ilocano request akman, sir, iti kanta, Can't Be With You Tonight. Wow. Okay, sir. Genaro Lamsen. Ayan. Po. Si Siwit nga po ate, kanani, Viringang, Mabanta Rolioda. Ngayon, watching from Hong Kong, Mela Elardo Gordo. Ang galing nyong lahat. Lori General. Happy birthday, May. More birthdays to come. Maricel Abuan. Yes. Ramirez. Ayan. Pa-shoutout nga po, ate ganda.
Justin Bustamante Maravilla. Ayan. Pa-shoutout DJ Klang, madikpay ng ngignagan ko. Ayan. Melay Elardo Gardo. Melay Elardo Gordo. Gordo. Melay Elardo Gordo. Gapirmen, naka-down. Hello, Melay. Elardo Gordo. Oh. Ayan, pa-shoutout po barangay Alikawkaw, Mama Jo Amyo. Mm. Jing Datugan. Dayman na ulpit na dawel man mga DJ para kini DJ Rain nga na ulpit kin ayat. Kaya manak mga DJ. Alvin Sago. Malpit na ulpit umubing latta ni DJ. Kitam ata na ulpit madi nga mapukpukawen. Right. Oo. Kagalakan mi nga Ilocano ti agbuya iti showyo. Lulambini ko. Okay, ti sumarong nga request. Yes. Isagot mo man kini Tita Mary Ann Kinsay Yes. of Canada. Yan, nabayag na nga message ka na ating akantan. Never Ending Love. Ken basang sisew. Ay! Baganan. Naibaganan, among babawi mo Awang gayen. babawi. Okay, mahalat. Ano, pumutok? Ano, Tira. ay, garo. Alam at tingnan na po tayo na kanta ka na pauluan. Never Ending Ending Love. Okay, para sa request ni Tita My Loves Mindala, Sister Alin Dayo. Basang Sisiw. Uray, medyo kasto yung boses ko. Sige, tiro. Inaasa-asa mo ang puso ko. Naniwala na di ka magbabago. Binigay ko ang lahat ng iyong gusto. At bumuwi na tira. Lahat ng kuha mo ginawang kawawa. Bumaha ang luha. Paano na tatanggapin kung ika'y mawawala? Para akong basang sisiw na iniwan mo. Sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa. Ngayon'y walang kasama. Nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka pa. Rayaw ni Ilocano. Ano ba ang hihaharap ko sa mundo? Kung magiging tampulan ng mga tukso, mayroon pa bang naghihintay ng tulad ko? Kung bumuho ng langit, paano na ako ginawang kawawa? Bumaha ang luha. Paano na tatanggapin kung ika'y mawawala? Para akong basang sisiw na iniwan mo. Sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa. Ngayon'y walang kasama. Nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka pa. Para akong basang sisiw na iniwan mo. Sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa.
sa'y magbabalik ka ba? Ni Ilocano. Okay, at oras tayo na alas 4. Eksakto. Yun. Sakto alas 4. Kita. Ayan, once again, nagyaman kayo mabuti kiti requesters yo. Ket biyang mumintin na po iti mangsagutin iti Last and final song. yes, ayan, meron kasi tayong konting salo-salo dito Yes. sa studio. Mm-mm. Once again, binabati ka namin ligaya may ng Happy happy birthday. birthday. Ayan, so isagot tayo karon. Santik. Oo, isagot mi karon dati kitanta no meron tayong Mang lagi shanti. Oh, meron konti. Isagot naman dati yung Indonesian song. Oo, kas ating last song. Ayan, sa lain madagiti amin nga. Kapoy Sumasala. buya. Ayan, kadagiti amin nga. Okay, hello, Dora Asilio again. Friday ko man no bigatin tadawanin live yun. Yan, Belardo Gordo. Yan, Dora Asilio, meron sa pata. Hello once again, Tita Dina Dumincil, Tita Jo, Tita Remy, Ma'am Ruth, Tita Lenny. Hello, we once again sa inyong lahat. Tita Minda, you're welcome. Tita My Loves Minda. Alright, at tingnan din na po dati kanta ka na Paul, One Shantik. Yan. Emang laki shanti, ti, ti. Hey sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hey sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimejak kamu. Alright! Aha! Hey sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hey sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimanja kamu. Emang laki manja, laki pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang laki cantik, tapi bukan so cantik, cantik-cantik gini hanya untuk dirimu. Once again, happy birthday kami Garduka. Emang laki cantik, emang laki cantik. Emang laki manja, laki pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang laki cantik, tapi tutnya so cantik, cantik-cantik gini hanya untuk dirimu. Emang laki manja, laki pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang laki cantik, tapi bukan so cantik, cantik-cantik gini hanya untuk dirimu. Mr. Marvin Agnes on keyboard. Aha, Tiro. sige, masuk. Tercipta
Ilocano. Okay, kaya tagarutan na po iti nagpatinggalan iti programa tayong Rayaw ni Ilocano. Kaya agyaman kami unay-unay po kadagiti yan sa mga sharers natin, sa mga new followers natin. Welcome sa Rayaw ni Ilocano and syempre sa mga napaka-generous na star senders natin ngayong araw. Maraming salamat po. Yes. And syempre sa mga generous na sponsors natin, thank you so much po Yes, sa inyong yes. lahat. Kaya kasta na po, pumakpakada ng nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Uman sa bali po, DJ Klang lamang po. Happy birthday once again, ligaya be. Ken kastamat yan ti DJ nga nataraki na taer. Nagwapo iti Rayaw ni Ilocano. DJ Reventor Lagmay. Happy birthday kiniya. Directress May Gardoque. Alright, kaya syakmat nyo na po dati ni pagayam yung may kumabkablao ka dati na agmay sa nga Now, pet nga kading iningungot ko tibiya. Po, ligaya may happy birthday. Wendong mo. Yan, kaya kasan, syakmat nga apo ni Marvin Agning, amay na po pumakpakada kada kayo kahit mga iba't-bati kami nga ron apo iti Diyos si Agina, Diyos si Mang Tarabay kada tayo. Amin, apada-pada. Lakasan! goodbye everyone!